Hello. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano magbigay ng value ng mga special angles without even touching your calculator. Yung tipong pagka nagbigay ka ng sagot at hindi ka nag-calculator, yung mapapawaw yung mga kausap mo. Di ba? So, yan. Siguraduhin mo lang na matapos mo tong video na to para nang sa ganun, lahat ng mga ituturo ko ay makuha mo. Okay? Pero bago dyan, ay kailangan muna nating alamin yung mga different trigonometric identities. Kung ano yung sine, ano yung cosine, ano yung tangent, cotangent, ganon. Okay? So, kung maalala niyo pa yung SOHCAHTOA ninyo, di ba? Pag sinabi nating SOHCAHTOA, yan. SOHCAHTOA. Yan. SOHCAHTOA. Wherein, yung S stands for sine, yung C, cosine, tangent, T is tangent. Pagkatapos, yung O is the opposite, H is the hypotenuse, and A is the adjacent. So, ayan. Ngayon, kung titingnan nyo dito, in this case, for example, yan. So, ang sine natin, ang sine theta natin, if we have here theta, we have here, ano nga ba to? For example, this is the opposite, this is the adjacent, and this is the hypotenuse. So, sine of theta is equal to the opposite over the hypotenuse, right? And then, cosine of theta is equal to the adjacent over the hypotenuse. And then, tangent of theta is equal to the opposite over the adjacent. Meron tayong tinatawag na mga reciprocal identity. Ang reciprocal ng sine is cosecant. So, cosecant of theta is equal to 1 over sine. Sine of theta. And that is 1 over, ano yung sine? Opposite over hypotenuse, di ba? Opposite over hypotenuse. Therefore, eto, pwede natin ilagay, and that is H over O. Para mas madali, kung alam mo to, pagbaliktarin mo lang. Ganon. Okay? So, ang reciprocal naman ng cosine theta is secant. So, secant of theta is 1 over cosine of theta. Napakahalagang malaman mo to kapag you are dealing with trigonometric identities. So, that will be equal to 1 over adjacent over the hypotenuse. Katulad ng sabi ko kanina, pagbaliktarin mo na lang, eto. So, that is H over the adjacent. Ganon din, of course, yung cotangent. Ang cotangent theta, ang reciprocal niya is 1 over tangent theta. And that is 1 over, ano yung tangent? Opposite over adjacent. Opposite over adjacent, or that is adjacent over the opposite. Ayan. Pagbabalik-tarin mo lang. Okay, bakit kailangan na malaman natin to? Para nang sa ganun, di ba sa calculator meron lang tayong sine, cosine, tangent. Di ba? Meron lang tayong tatlo noon na function. Okay? Of course, yung iba ay yung kanyang mga inverse function, yung inverse sine, inverse. Pero, wala sa calculator yung cosecant, secant, at saka cotangent. Right? Pero, kung alam mo to, di ba makakagawa ka na ng sagot noon? Di ba? So, makakagawa ka na ng sagot noon. Kahit wala sa calculator, kaya mong ibigay yung sagot niya. Okay? So, now, ano-ano yung mga special angles? Sabi natin, meron tayong special angles. Special angles. Yan. Ano-ano sa tingin nyo yung mga special angles? Okay, magbigay ako. 30 degrees.
Ayan, 60 degrees, 45 degrees. Yun yung mga special angles. 0, 90, 180, 270. So, yun yung mga yan. Now, ituturo ko sa inyo kung papaano magbigay ng value ng mga trigonometric functions ng 30 degrees. Ayan. Susunod yung 60, susunod yung 45. Okay? Pagkatapos yung kanyang mga multiples. Okay? So, wag kukurap. Ito bibigyan ko kayo ng idea. Ayan. Okay? Maganda ba yung drawing ko? Okay. Kunyari maganda. At tama. Ayan. So, halimbawa, eto, 30 degrees, etong triangle na to. Ilang degrees nga yung internal angles ng isang triangle? 180 degrees. Right? Ibig sabihin, meron siyang right angle dyan. Ibig sabihin, 90. Kung 30 to, ang natitira ay, of course, 60 degrees. Okay. Now, eto. Madalas yung mga estudyante ko, bago pa sila lumabas yung sagot nila sa calculator, meron akong sagot. So, sabi nila, ang bilis mo naman, sir. Because I have a way para nang sa ganun ay na-memorize ko na yung mga values niya. So, eto. Ang kailangan mo lang malaman is kung 30 degrees, 30, 60 to na triangle, ang pinakamaigsi ay 1. Ang pinakamahaba ay 2. Yan. Ano sa tingin nyo to? Yung hindi nasa gitna. Yan. Square root of 3. Yan. Square root of 3. Okay? Actually, this can be derived. Alam nyo ba? Sa Pythagorean theorem, sabi natin, meron tayong formula na c squared is equal to a squared plus b squared. Ang given dyan, yung b, for example, we put that as our b, we put this our a, and then we put this as our c. Sige, kunyari hindi natin alam yan. Buburahin ko. Ayan. Buburahin ko. Paano natin makukuha yung square root of 3? So, i-substitute lang natin dito. Ano hinahanap natin? We're looking for a. For example, this is your a. At hinahanap mo to, what is it? Yan. So, meron na tayong, we have a squared is equal to c squared minus b squared, di ba? So, nilipat lang natin yung b. Okay? So, we're looking for a squared. Therefore, a is equal to square root of c squared minus b squared. And what is c? 2, di ba? So, 2 squared minus, ano yung b natin? 1. 1 squared is equal to 1. So, therefore, we have 4 minus 1, and that is square root of 3. Ito na yung a natin. Therefore, our a is equal to square root of 3. So, ano lang yung kailangan i-memorize doon? Ang pinakamaigsi ay 1, ang pinakamahaba ay 2. Actually, yung a mo is derivable na siya. O para hindi ka na mag-derive, edi memorize mo na lang square root of 3 yon. Okay? So, ano nga ulit? Ang pinakamaigsi ay 1, ang pinakamahaba ay 2. Now, let's proceed. Tingnan natin ngayon. Ilagay natin dito Sine 30. Okay? Sine 30. Cosine 30. Yan. Tangent 30. Okay? Sige, ilagay natin. Cosecant. CSC 30 degrees. Okay? Secant 30. Yan. And then, cotangent 30. So, notice,
wala itong tatlong function sa calculator ninyo. Pero, kaya nyong sagutin. So, equals, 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 equals. Yan. Lalagay tayo ng space para sa mamaya. Okay, yan. Subukan natin. Ano yung sine 30? Ano ulit yung sine 30? Opposite over hypotenuse. Tingnan nyo dito. Opposite over hypotenuse. That is 1 over 2. I-calculator nyo, subukan niyo kung ano yung value niya. Ano value niya? 1/2. Diba? Or that is 0.5. Okay. Now, cosine 30. Ano yung cosine 30 mo? Titingnan mo dito. Adjacent over hypotenuse. That is square root of 3 over 2. Kung titingnan nyo sa calculator niyo, square root of 3 over 2 is 0.866. Ayan. So, 0.866 siya. O, sige, 0.866. Check nyo sa calculator ninyo. Okay? Another one, tangent is opposite over adjacent. That is 1 over square root of 3. So yan, 1 over square root of 3. Ibang teacher, pinaparationalize nila. So, pwedeng ang sagot, usually ang sagot ng mga estudyante is square root of 3 over 3. Pero, rationalize na yan. Ano yung square root of 3 over 3 or 1 over square root of 3? That is 0.577. Okay, now, eto, wala to sa calculator. Anong sabi ko kanina? Ang cosecant ay reciprocal ng sine. So, pagbabalik-tarin nyo lang, hypotenuse over opposite. So, eto, hypotenuse over opposite, so cosecant is 2. Pagbalik-tarin nyo lang din to. That is 2 over square root of 3. Pagbalik-tarin nyo din lang yan, square root of 3. So, meron na kayo. Okay. So, eto ngayon. Makikita nyo, pati yung mga multiples niya, kaya nyong sagutin. Example. Ayan. Eto, papalitan natin to Okay. Uburahin natin. Ilalagay natin dito 30 degrees. Eto Lagyan natin ang pinakamaigsi ay 1. Ang pinakamahaba ay 2. This is square root of 3. Tingnan nyo to. Ililipat ko to, i-mirror ko. Magiging ganyan siya. Oops. Hindi maayos yung drawing. Yan. Okay. Ilapit natin para makita nyo. Yan. Sige. Na hindi kita. Yan. Okay lang. Kung eto 30 degrees. Ayan. 30 degrees po yan. Okay? Usually, ang ano natin ay kumukuha tayo ng ang reference natin is the positive x-axis. Pwede rin ang reference natin is eto, negative x-axis. So, clockwise yung magiging ano natin, magiging movement natin. So, negative 30 degrees. Pero, still 30 degrees eto. Now, ibig sabihin, kung 180 yung line angle, ibig sabihin, 180 minus 30 is what? 150. So, this is 150 degrees. Did you get it? Now, ulit. Ang pinakamaigsi ay 1, ang pinakamahaba ay 2. And then, still, this is square root of 3. Pero, may twist. Diba? Ang horizontal line natin, tama, horizontal line ay x-axis. Or, ang function niya is cosine. Ang vertical line natin is y-axis. Or, ang function niya ay sine. Okay? Now, kung titingnan natin itong quadrant na to,
ano yung sign ng ano yung sign ng x-axis dito sa part ng on my left. Okay, kapag nakaharap ako dito, negative. Diba? Negative. Now, tingnan natin. Kung may calculator ka dyan, sumunod ka at tingnan mo kung tama yung pinaggagawa natin. So, therefore, ang sine, anong angle to? 150 degrees, di ba? 150 degrees. Ulit natin. Cosine, 150 degrees. Tangent, 150 degrees. Cosecant, 150 degrees. Secant, 150 degrees. Cotangent, 150 degrees. Okay? Tingnan natin. Even without using your calculator, basta ang na-memorize mo, ang pinakamaiksi ay 1, ang pinakamahaba ay 2, yung nasa gitna ay square root of 3. Ito. Sine of 150. Take a look at this one. 1/2 pa din. Kung hindi ka sigurado sa akin, calculator mo. Ayan. So, cosine of 150. That is adjacent over hypotenuse. So, square root of 3 over 2 pa rin. Same is true with this. Ang pinagkaiba lang niya is negative na siya. Bakit? Kasi negative na yung square root of 3. Ayan. Try yung calculator. Cosine of 150 is negative. Now, tangent of 150. Opposite over adjacent. Right? So, that is 1 over square root of 3. Negative 1 over square root of 3. Okay? And then, cosecant 150. Ang cosecant 150 mo, sabi ko sa inyo, pagbaliktarin nyo lang yung sign. So, that is still 2. Okay? Secant of 150, that is negative square root of 3 over 2. And then, cotangent of 150, that is still square root of, that is square root of 3. Okay? So, negative square root of 3, rather. Nakuha nyo? So, ganun lang. Now, ano na yung susunod? Nakita nyo? Ano yung susunod na kukunin natin? For example, ilalagay natin dito yung angle. Ayan. Sorry, medyo magulo na siya. Now, nandito pa rin siya sa left ng x. So, negative pa rin to. Negative square root of 3. Ano kaya sa tingin nyo yung, yung 1 dito? Yung pinakamaigsi? Correct, negative 1 na rin siya. Bakit? Nasa baba na siya ng x-axis. Nandito na siya sa ilalim. So that we have negative 1 and then 2. Pero kung titingnan natin yung magnitude, pareho pa rin. Pinakamaigsi ay 1, ang pinakamahaba ay 2. Anong angle to? Ano ko yung angle to? Titingnan ninyo, isang buong line yan, 180, plus, nag-add ka ng 30 degrees dito. Kung nag-add ka ng 30 degrees, anong angle yan? So, 180 plus 30. So, that is 210. 210 degrees. Ilalagay ulit natin dito. Sine of 210. Cosine of 210. Tangent of 210. Cosecant of 210. Secant of 210. And then cotangent of 210. Okay. So, yan. Yan natin. Let's take a look on the value. Okay. Sine. Ano yung sine 210? Opposite. Ito pa rin. Opposite over hypotenuse. And that is negative 1/2. Nakuha? Cosine of 210. Adjacent over hypotenuse. And that is negative square root of 3 over 2. Okay? Tangent of 210 is opposite over adjacent.
That is negative 1 over square root of negative square root of 3. So negative over negative is positive. So therefore we have 1 over square root of 3. Positive na siya. And then cosecant. Sabi ko sa inyo kanina, pagbaliktarin nyo lang yung sign dito. So that is negative 2. The other one, second, pagbaliktarin nyo lang din to, negative 2 over square root of 3. Okay? Parang baliktad to. 2 over square root of 3 to. 2 over square root of 3. Yan. Now, the other one, cotangent, that will be negative, square root of 3. Ayan, positive na siya. Kasi, negative over negative is positive. So, yan. Diba? Ilang angle na yung ano mo, na memory. Kung titingnan nyo, tig-aanim yan. So, 6 times 6, 6 plus 6 is 12, plus 6 is 18. You notice, alam mo na yung mga different values ng trigonometric functions ng yung 18 na trigonometric functions, na values ng angles na to. Now, tingnan nyo to kung eto or eto, ilalagay natin sa baba, imi-mirror natin, so magiging ganyan. Yan. Okay? Kung magiging ganyan, at 30 degrees to, kung magsisimula tayo dito ng bilang, ng angle, dito sa positive x-axis, and then counterclockwise, anong degrees to? Anong angle? So, ilang degrees ba yung isang buo? Sa circle? 360 degrees, di ba? Mag-minus ka dun ng 30 para dito. 330. Now, eto na. So, sine of 330 degrees, cosine of 330 degrees, ano pa? Tangent of 330 degrees, cosecant of 330 degrees, secant of 330 degrees, cotangent of 330 degrees. Ayan. Okay. So, paano ulit yun? Ang pinakamaigsi ay 1, ang pinakamahaba ay 2. Now, sine 330 rather. So, opposite over hypotenuse. Pero, yung opposite natin dito na negative 1 is negative. Bakit? Nasa ilalim pa din. Ilalim ng x-axis. So, ano mangyayari? So, negative 1/2. Correct? Ang cosine of 330 natin is positive na yung square root of 3 dito. So, that is square root of 3 over 2. Square root of 3 over 2. Tangent, opposite, over adjacent, that is negative 1 over square root of 3. And then cosecant. Tulad ng sabi ko sa inyo kanina, our cosecant is just the reciprocal of sine. So, pagbaliktarin lang natin yan, that is negative 2. What else? Secant, kabaliktaran lang ng cosine. So, that is 2 over square root of 3. And then cotangent, kabaliktaran lang siya ng tangent, that is negative square root of 3. Okay? So, notice this guys. Para makasigurado tayo, ay bilangin natin, tigda-dalawa lang dapat yung positive, tigda-dalawa yung negative. So, dalawa yung positive, dalawa yung negative. Ano pa? Dalawa yung negative, dalawa yung positive. Dalawa yung positive, dalawa yung negative. So, ganun lang. Okay? So, yun na po tayo.
Ito yung 30 degrees. Okay? So, ayan, para makita nyo ng buo. Okay? Ano nga ulit yung memorize natin? Ang pinakamaigsi ay 1, ang pinakamahaba ay 2. Imagine nyo, 4 na angles na yung nakuha nyo yung sagot. Titingnan-tingnan nyo lang din yung kanyang function dito. Basta, ang isipin niyo, ang x ay function ng cosine, ang y ay function ng sine. So, ayun. Now, gusto niyo din yung yung ating 60 degrees? Sige. Ito yung 60 degrees natin. Okay, so ito naman yung 60 degrees. Gumawa na ako ng table para nang siguro mas mabilis yung pacing natin. Ayan. So nilipat ko dito yung sinulat ko kanina dito. So ito yung ito yung 60 degrees natin. Ilalagay natin ito as y-axis and then x-axis. Okay? Yan. So, if this is 60 degrees, of course, yung kanina dito, 30 degrees yan. So, let's focus on 60 degrees. Ano yung sabi natin kanina? Correct. Ang pinakamaigsi ay 1. Ang pinakamahaba ay 2. And this is square root of 3. Ito na yon. Diba? Sa 60 degrees, mas maigsi na ito. Okay? So, ayan. Naglagay na rin ako ng ganito para mas mabilis. So, in 60 degrees, ano nga yung sine? Take a look at that one. Opposite over hypotenuse. Ano yung opposite natin? In this case, opposite side to the angle is this one. So, square root of 3 over 2. Na hypotenuse. Sige, kahit i-calculator mo yan, ang sine of 60 is 0.866. Okay? So, ang cosine of 60, adjacent over hypotenuse, and that is 1 over 2. Kahit i-calculator mo yan, ang cosine of 60 is 1/2 or 0.5. Now, tangent. That is opposite over adjacent. That is square root of 3 over 1. Or simply, square root of 3. Now, cosecant of 60. Anong sabi natin kanina? Reciprocal lang siya ng sine. So, pagbaliktarin mo lang to. 2 over square root of 3. Pahihirapan mo pa yung sarili mo. Ang secant, ang reciprocal ng secant is cosine. So, pagbaliktarin mo lang yan, so we have 2. Cotangent. Ano yung reciprocal ng cotangent? Tangent. So, pagbaliktarin mo lang siya, so we have 1 over square root of 3. Or square root of 3 over 3. Nakuha. Now, eto. Kapag ka-i-mirror ko dyan, okay? Pag minirror ko siya dito, okay, parang mukhang hindi 60 degrees. Ayusin natin. Okay. Yan. 60 degrees pa din to. Sorry? 60 degrees. Now, kung dito tayo magsisimulang magbilang ng angle, anong angle to? Anong angle? Tama, 120. So we have sine 120 degrees, 120 degrees, 120 degrees, cosecant 120, secant 120, cotangent 120 degrees. Yan. So now, dito ngayon, ulit, ang pinakamaigsi ay 1,
ang pinakamahaba ay 2. Pero, at saka ito ay square root of 3. Pero pansinin ninyo, nandito na siya sa part dito, kaya anong sign nito? Negative. Okay? So, sine of 120, opposite over hypotenuse pa din. Actually, kung tutusin, kokopihin nyo na lang yan. Square root of 3 over 2. Pero, eto, 1/2 din. Yun nga lang, negative na siya. So, negative 1/2. Eto naman, okay, square root of 3 over 1 pa din, pero yung 1 mo ay negative. So, we have negative square root of 3 over 1. Okay? So, ito naman, ganun pa din. 2 over square root of 3. Pagbabalik-tarin mo kasi ito. Ito naman is, ano to? So, we have 2 over 1 kanina. Yan, ilagay nga natin para hindi nakakalito. 2 over 1. So, 2 over 1, then, pero ang ano natin is negative yung 1. So, negative 2 over 1. Ito naman is 1 over square root of 3 pa rin. 1 over square root of 3. Yun nga lang, yung 1 mo is negative. Ganun lang. Okay? So, eto, 120. Meron ka ng values ng 120. Trigonometric values ng 120 degrees. Kahit wala sa calculator mo, pero kaya mong sagutin yung cosecant, secant, at saka cotangent. Diba? Kapag ka nagbigay ka ng sagot, mapapawaw sila. Now, tingnan natin. I-mirror ulit natin dito. Lagay natin dito. Yan. Okay. So, that's it. Ang pinakamaigsi ay 1 pa rin. Ang pinakamahaba ay 2. And then, square root of 3. Pero since nasa ilalim na to, negative na yung square root of 3 mo. Okay? Now, anong angle to? Anong angle kaya? So, kung 180 yan, 180 yung line, isang buong line, plus 60, so ilan yon? 240 degrees. So therefore, the angle of sine of 240 degrees, okay, 240 degrees, 240 degrees, 240 degrees, 240 degrees, and then 240 degrees. Yan. Okay? Titingin na naman ulit tayo dito sa triangle natin. Na pinakamaigsi ay 1, ang pinakamahaba ay 2. So, sine of 240. Okay? So, ang sine 240 natin is opposite over hypotenuse. So, ito yung opposite natin. Square root of 3 over 2. Pero yung square root of 3 natin is negative. So, we have negative. Cosine naman is negative 1 over 2. So, we have negative 1 over 2. And then, tangent natin is opposite over adjacent. So, negative over negative is positive. So, therefore, we have square root of 3 over 1. Pero positive na siya. Okay? Cosecant naman. How about cosecant? So, pagbaliktarin lang natin dito. Pagbaliktarin lang natin to. So, that will be 2 over square root of 3. Pero yung square root of 3 natin is negative. And then, still 2 over 1. Yung 1 natin is negative. And then, 1 over square root of 3. Square root of 3. Okay? Yung 1 natin is negative. Yung square root of 3 natin is negative. So, that will be positive. Okay? Did you get it? So, meron na tayong angle ng ano nga ba to? Angle ng 240. Now, eto, tingnan natin. Kung ilalagay natin ito
or igaganon natin ito. So, meron din tayo ditong 60 degrees. Another 60 degrees. Yan. Okay? Ulit, ang pinakamaigsi ay 1, ang pinakamahaba ay 2, and then, this is square root of 3. Sa tingin ninyo, ano yung sign ng square root of 3? Correct, negative. Bakit? Nasa ilalim siya ng x-axis. So, meron tayong negative square root of 3 dyan. Pareho nito. Now, kung isang buong angle natin, isang buong rotation natin ay 360, anong angle kaya to? Mula dito hanggang dito. Correct, 300. So we have sine of 300 degrees, cosine of 300 degrees, tangent of 300 degrees, cosecant of 300 degrees, secant of 300 degrees, and then cotangent of 300 degrees. Ayan. Now, tingnan natin. Sine of 300. So, kung ito yung angle natin, opposite over hypotenuse. Okay, that is square root of 3 over 2. Square root of 3 over 2. Pero, ang square root of 3 over 2 natin, yung square root of 3 natin is negative. Kaya, negative square root of 3 over 2. How about cosine? Ang cosine natin is, ito yung 1 lipat natin, yan. Adjacent over hypotenuse, and that is 1 over 2. Ano yung 1? Anong sign niya? Positive. So, we have cosine of 300 is 1/2. Kahit calculator mo, 1/2 yan. So, tangent naman is opposite over adjacent. That is square root of 3 over 1. Pero yung square root of 3 natin is negative. Kaya tangent of 30 is negative square root of 3. Okay? And then, cosecant 300, pagbabalik rin lang natin din yung sign. So, that will be 2 over square root of 3. But then, our square root of 3 is negative. Okay? Secant of 300, pagbalik rin lang natin din yung cosine, that is 2 over 1. And then cotangent of 300 is equal to 1 over square root of 3. But then, our square root of 3 is negative. So, ayan. Yan po yung 60 degrees. Kita nyo? Ano lang yung minemorize natin? Ulit, ang pinakamaigsi ay 1, ang pinakamahaba ay 2. Kanina napag-usapan natin yung 30 degrees. Ngayon, meron na tayong 60 degrees. Right? Tingnan nyo, kahit wala kayong calculator, kaya nyong ibigay yung values ng mga to. Diba? So, ano lang yung memorize mo? Ang pinakamaigsi ay 1, ang pinakamahaba ay 2. At saka yung nasa gitna is square root of 3. Okay? So, gusto nyo matutunan yung 45 degrees naman. Ito, mas madali. Okay? Saglit lang. Okay. So, ito naman yung 45 degrees. Binura ko lang yung mga sinulat natin kanina sa 60 degrees. Ngayon, dito tayo sa 45 degrees. For 45 degrees, sige nga, pag-isipan ninyo kung ano yung mga values ng kanyang leg. Okay. So, if we have here 1, ano sa tingin nyo value nito? 1 din. Kasi nga 45 degrees. Kung ilalagay natin dito 45 degrees, now, ano yung value nito? Pythagorean theorem. Ano yung value niya? Tama. Square root of 2. Square root of 2. Kung hindi ka sigurado, edi sige, Pythagorean theorem mo siya. So, we're looking for C. And sige, ilagay natin H kasi H yung nila, hypotenuse yung consideration natin. So, yung isa ay 1 squared plus
1 squared, and that is square root of 2. So this is square root of 2. Now let's proceed. Ano yung sine 45? Ano ulit yung sine natin? Opposite over hypotenuse, hypotenuse. And that is opposite over hypotenuse, and that is 1 over square root of 2. Sa calculator, ano yung 1 over square root of 2? Or kung i-rationalize mo ay square root of 2 over 2, 0.707. Okay? So, cosine. Siyempre, ang cosine at saka sine, pareho sila dito. 45 pareho yung value ng leg eh. So, 1 over square root of 2 din. Did you get it? Okay? Tangent of 45. Ang tangent is opposite over adjacent. And that is 1 over 1 or simply 1. Kahit i-calculator mo, tangent of 45 is 1. Okay? And then cosecant of 45. What is cosecant of 45? Pagbabaliktarin mo lang yan. And that is square root of 2 over 1. Or simply square root of 2. And then dito naman, secant of 45, pareho din. And we have square root of 2 over 1. And then cotangent of 45, pagbaliktarin mo, nag-isipan pa ba yan? Pagbaliktarin mo yung 1 over 1, 1 pa din. Ayan. Cotangent of 45 is 1. Okay? Importante ito mamaya sa iba. Gawa nga ng may, kung i-consider natin yung sine ay makikita nyo mamaya. Now, so meron na tayong values ng 45 degrees. So, lagay lang natin dito, 1 over 1 din is equal to 1. Yan. Okay. Kung i-mirror natin siya dito sa part na to, gawa tayo ng another 45 degrees dito. Ayan. Pagpasensya nyo na yung drawing ko. Mas madali kasing mag-drawing kapag blackboard yung gamit mo kaysa sa whiteboard. Okay. So, meron tayong 45 degrees pa din dito. 45 degrees, ano ulit yun? Pareho yung leg nito. And this is square root of 2. Right? Pero notice guys, ano yung x dito? Negative. Kaya dapat negative 1 na ito. Okay? Kung 180 to, tapos magle-less tayo dyan ng 45 degrees, mula dito hanggang dito sa angle na to, ay sa anong to, ilang degrees? 180 minus 45, 135. Okay? So we have 135 sine of 135 degrees, cosine of 135, tangent of 135, cosecant of 135, secant of 135, and then cotangent of 135. Ayan. Okay. So, ano ngayon? Sine of 135 is opposite over hypotenuse, and that is still 1 over square root of 2. Okay? Cosine of 135. Dito na nagkakatalo. Pareho sila ng magnitude pero magkaiba sila ng angle. Bakit? Kasi adjacent is negative 1 over square root of 2. Sorry, kanina. Pareho sila ng magnitude pero magkaiba sila ng sine. Okay? And then tangent of 135, opposite over adjacent. So, TOA. Ngayon, eto, opposite mo is 1. And then adjacent mo is negative 1. Therefore, ang sagot ay negative 1. Ayan. Negative 1. Kahit i-calculator mo, tangent of 135 is negative 1. Okay? And then, cosecant 135. Pagbaliktarin mo lang tong cosecant na yan. Yan, this is square root of 2 over 1. Okay? Second, pagbaliktarin mo lang din to. That is negative square root of 2 over 1 cotangent. Okay? Pagbaliktarin mo lang yung yung tangent, that is negative 1 over 1 or simply negative
negative 1. So, ganon. Okay? Now, dito tayo ngayon sa kabila. Kung ilalagay ulit natin dito, gaganyan natin. Gagawa tayo ng another 45 degrees dito. Ayan. We have to draw another 45 degrees dito. Still, kung 1 to, dapat 1 din to. Ano yung sign dito ng 1? Negative na din. Bakit? Kasi nasa ilalim na siya ng x-axis. Okay? So, kung titinan, mula dito sa positive x-axis, papunta dito, anong angle kaya yan? 180 plus 45. Ilan? Correct. 225. So, we have sine 225, cosine 225, tangent of 225, cosecant of 225, secant of 225, and then cotangent of 225. Okay. So, hanapin natin yung values niya. Ayan. Hanapin natin yung values niya. So, sine 225 is opposite over hypotenuse. Ang hypotenuse pa rin natin is square root of 2. So, opposite, that is negative 1/2. Okay? So, negative 1/2. Bakit 1/2? 1 over square root of 2. Ayan. Cosine naman is also negative. Bakit? Negative yung adjacent. So, negative 1 over square root of 2. How about tangent? Opposite over adjacent. In this case, kung titingnan mo, parehong negative to. So, negative over negative is positive. So, therefore, ang tangent 225 natin is positive 1. Okay? Now, cosecant of 225. Ang cosecant, sabi natin kanina is just the reciprocal of sine. So, pagbaliktarin natin yan. So, we have square root of 2 over 1. Pero negative siya. So, negative square root of 2. Ang sagot ng cosecant. About secant, ganun din. So, negative square root of 2 over 1. Or simply, negative square root of 2. And then cotangent. Okay, cotangent is the reciprocal of tangent. So, negative 1 over negative 1 still 1. So, positive 1 po yung cotangent natin. Okay? And then, ito, last na. Gawa din tayo ng another 45 degrees dito. Yan. Another 45. Kung ito ay 45 degrees, okay? Ang value nito is 1. Another 1, ang value din natin dito is 1. Pero, yung 1 dito is negative 1. Bakit nga ulit? Kasi nasa ilalim ng x-axis. So, dito naman is still square root of 2. Bakit? Kasi kahit anong gawin mo dyan, positive yan, gawa nga ng may square siya. So, negative 1 squared is positive 1. Okay? So, titingnan natin dito, anong angle to? Mula dito sa positive x-axis hanggang dito. Kung 360 to, minus 45, kasi 45 yan, ilan? So, i-calculate nyo. 360 over 45, minus 45 rather. So, 315. Now, yan natin dito. 315, sine of 315, cosine of 315, tangent of 315, cosecant of 315, secant of 315, and then cotangent of 315. So, kunin natin yung kanyang values. Okay? So, looking at this one, sa 1 and then 1. So, sine 315, opposite over hypotenuse. Ito yung opposite side of the angle. So, we have negative 1 over square root of 2. Did you get it?
How about cosine? Ang cosine is 1 over square root of 2 or adjacent over hypotenuse. And that is 1 over square root of 2. Positive, negative? Positive. Bakit? Kasi positive yung adjacent natin. Nandito yung x-axis. How about tangent of 315? Ang tangent of 315 is opposite over adjacent. So that is negative 1 over positive 1. And that is negative 1. So we have negative 1 over 1. We have negative 1. I-try nyo. Tangent of 315. Lalabas sa calculator nyo, negative 1. Cosecant of 315. How about cosecant of 315? Sabi natin kanina, reciprocal lang siya ng sine. Pagbaliktarin nyo lang yung nakuha nyo sa sine, that is square root of 2 over 1. Pero, negative. Okay? Sa second naman, reciprocal lang siya ng ng ating cosine. So pagbaliktarin niyo lang yung cosine, that is square root of 2 over 1. And then cotangent, kabaliktarin lang, reciprocal lang siya rather ng tangent. So 1 over negative 1 is negative 1. Yan. So these are the values ng mga special angles natin. So titingnan, tatlo lang yun eh. 30 degrees and its multiples. Okay? Ano pa? 60 degrees, tsaka yung kanyang multiple, at tapos yung ating 45 degrees. So, ayan. Next time magpakitang gilas ka. Madali lang naman, di ba? Kanina sa 30, 60 degrees. Ang pinakamaigsi ay 1, ang pinakamahaba ay 2. Ganun lang yung niya. And then, titinan nyo na lang yung mga sides niya kung nasaan siyang part. Okay? So, yun po. Sana nakatulong itong video to para nang sa ganun ay mas madali yung kahit wala kayong calculator later ay basta ganito yung kanyang mga angle, madali nyo siyang sagutin. Okay? So, ayan. Marami pa akong mga techniques na ituturo sa inyo. Mag-abang lang kayo sa mga i-upload ko sa ating YouTube channel. You click the notification bell para sa ganun every time na meron akong i-upload na bago ay mano-notify kayo. So, yun po. At sana nakatulong itong topic natin sa inyo. Actually, hindi lang to para sa mga engineering student, kundi kahit na sino na gustong matuto. Madali lang naman siyang sundan, di ba? Napakadali lang. So, yun lang. At thank you so much.